Hello mga ka-wiggle, welcome back to our channel. Sino si Richard at luto na po ang ating barbecue chicken drumstick. At meron din tayo ditong crispy fish fillet at meron din tayo ditong kanin sa ilalim. Tapos ito po yung sausawan natin, yung special white sauce, white cheese po yan. At meron tayo ditong lemon water. So bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay ng biyaya sa araw na to. Sana po lahat na nangangailangan ng tulong ay bigyan niyo po ng tulong. Ito po sa matalain ko sa inyong buktong anak na sa Yesu Cristo namin takapagligtas. Amen. So, hugas na po tayo ng kamay at magbang na po tayo.